What's up mga kamotek, and welcome again to another episode dito sa ating YouTube channel, Kamotek Q. At ngayon mga kamotek, nakita natin kanina dun sa ating intro yung ating ipapakita ngayong hapon na to, dahil oras na naman ng isa na namang product reveal at meriendahan ng mga gadget dito sa ating YouTube channel, Kamotek Q. At mga kamotek, nakita natin kanina dun sa ating intro yung bagong item natin ngayong araw nito, yung Xiaomi Redmi 9T. Ayan po, ito po ay bagong labas na cellphone from Xiaomi. Shout out po sa mga taga Xiaomi at maraming salamat po dito sa inyo pong regalong cellphone sa amin. Ipapakita naman natin ngayon dito sa ating YouTube channel. At mga kamotek, hindi ko na papatagalin, i-unbox na po natin. Ipapakita ko na po sa inyo yung actual na unit nitong Redmi 9T. Alright, asa na siya? Woo! Okay. So, ayan po mga kamotek, nakita natin, ito na po yung box ng Xiaomi Redmi 9T. Bubuksan na natin. So, inside the box mga kamotek, ito po ang laman. Ayun. So, number 1, bumungad na po sa atin. Ito po ang laman niya. So, makikita nyo po, maganda po ang kulay. Pero bago po yan, tignan po muna natin kung ano kasama. Meron po siyang kahon na ganito. Ang kasama po niya sa loob ng kahon ay, of course, jelly case. At, syempre, at ang walang kamatayang manual na wala namang nagbabasa sa inyo kahit isa. Meron ba nagbabasa ng manual sa inyo? Meron! Wala, di ba? Meron din siyang kasamang, pag binuksan natin, ayan, aspile. Okay, hindi po ito aspile. Ito po ay ejector pin na mamaya papakita ko po sa inyo kung paano yung ginagamit. So, ngayon, dyan muna yan. Ayan, At, uy, naku po. Okay. At may kasama siyang adapter. Malaki ang adapter niya, At, syempre, yung charging cable. Yan po ang laman nitong box na yan. Okay, mga kamotek, eto na po yung actual na unit. First impression, first and foremost, ang nasasabi ko dito is itong kanyang design sa likod. Meron siyang nakalagay na malaking Redmi. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang ginawa nila. Siguro para ma-recognize agad na Redmi ang ginagamit nyo. Yung kanyang likod is a plastic. Maganda siya kasi matte siya. Hindi siya yung parang glossy na nababakat yung kamay. At parang meron siyang sunburst to. So parang meron siyang ayan, makita nyo ba? Kita. Wow. Design siya na kumikintab-kintab. At ang kulay niya na pinadala sa atin ni Xiaomi is ocean green. Meron din siyang sunrise orange at meron din siyang twilight blue at meron din siyang carbon gray. So, 4 po ang color na available nito sa market. At ayan po ang mga kulay. Ayan, kita nyo. So, what can I say? Ang unang pong mapapansin nyo sa kanya is yung kanyang 4 na camera dito sa harapan. Mamaya, we'll go on details dito. Dito sa kanyang right side, meron siyang power button which also acts kanyang finger scanner at yung volume rocker. Sa kabila naman, nandyan po yung kanyang SIM tray at gagamitan po ninyo nito. Ito po yung kaninang pinapakita natin aspile. Ito po, hindi po. Ito po yung ejector pin na kung tawagin. So, pindutin nyo lang po yan. Ayan. So, nandito po. Meron siyang dual SIM card at pwede nyo siyang lagyan ng micro USB. Okay, meron din siya rito sa taas. Makikita natin yung kanyang 3.5mm headphone jack at microphone. At ang maganda rito, dual speaker, stereo speaker. Isa sa taas, isa sa baba. Meron ito yung kanyang USB Type-C at microphone. So nabanggit ko kanina, dalawa yung kanyang speaker. Ang kagandahan yan, stereo yan. Ibig sabihin, kapag kayo ay nanonood ng video or naglalaro, dalawa yung output ng speaker niya. So hindi katulad ng mga ibang phone, isa lang. It's either nasa taas o nasa baba or dalawang nasa baba. So ito, taas at baba, left and right. Okay mga kamotek, so this is it. A closer look to our Xiaomi Redmi 9T.
Ayan, yan po yung kanyang screen. So this is a 6.53 inches IPS 1080p. It is also a Gorilla Glass 3. So medyo scratch proof na siya kasi nga it's a Gorilla Glass. So what I can say, yung kanya namang respond okay naman, mabilis naman. Okay, hindi naman siya naglalag, mabilis naman ang kanyang respond. Ayan, makikita natin mga kamotek, no? Very responsive naman yung kanyang pagbabrowse. Okay, mabilis naman siya. Kung manonood tayo ng YouTube. Ayan. Yun ang sinasabi ko. Malakas ang tunog. At, yun nga, left and right. Diba? So, that's it. Yan ang sinasabi kong maganda nga dito. Yung kanyang audio. Ha? What's up, mga kamotek? Ayan, Welcome again dito sa ating YouTube channel, Kamotek. At first and foremost, nagpapasalamat ako So, malinaw din ang kanyang display dahil yun na nga, isa sa mga magandang feature niya is yung kanyang 1080p na Full HD+. Isa sa mga magagandang plus factor yon. So, what else can I say sa cellphone na to? Isa sa mga magagandang features ng phone na to is meron siyang 6,000 mAh na battery. Ibig sabihin, malaki po yung battery capacity niya. So, mostly ng kanyang weight nanggagaling dun sa battery. Pero, hindi siya ganon kabigat. Sakto lang yung kanyang weight. Okay? So, ngayon, subukan muna natin yung ating finger scan kung ganon siya kabilis. Okay? So, patayin muna natin. Ayan. Hop. Mabilis, ha? Okay, patay. Oy, very responsive. Mabilis siya. Alright. Okay, ngayon naman, i-check natin yung kanyang face recognition. Tingnan natin kung gaano ka-responsive. So, ilalak natin uli siya. Ayan. So, makikita natin, hindi pa siya face recognize. Ayan. So, iharap ko sa akin. Tingnan natin kung ma-face recognize ako. Ayan, hindi pa siya face recognize. Op, ayun na agad. Nag-check na siya agad. Ibig sabihin, na-recognize niya na ako at okay na siya. Ulitin natin, ha? Okay, so hindi pa siya recognize. Meron pa siyang face doon na nakaharap, naka-icon. Ayan, meron siyang face icon. Kung iharap ko sa akin, ayun, nag-check na siya. Okay, nakita niyo ba yun, mga kamotek? Ito mga kamotek, ha, ang settings po natin sa Call of Duty ay naka full settings po tayo. Advanced graphic, high, frame rate, high na rin natin. Graphic quality, very high. Subukan natin. Realistic, okay. Subukan natin. Hardpoint contested. We've taken the lead. Hardpoint lost. Ayan, ha. Oh, Lost the lead. very smooth. Todo natin yung graphic, yung ano. Ayan. So, ayan, tinaasan ko na po yung brightness. Sagad po yung brightness, mga kamotek. Ayan, mas nakita ngayon natin yung quality dahil mataas na yung brightness. Ayan, no? Kita nyo naman, ha? Hindi masama. Kita nyo naman yung graphics niya. Ayan, medyo talagang I can say, very nice yung graphics. Hindi siya naglalag with, ano to ha, ang setting po natin is very high. Okay, very high settings po. Okay, very high ang settings. Dire-diretso, hindi naglalag. Ayan, very high po ang quality. Ngayon, subukan naman natin siya sa paborito ng lahat, Mobile Legend. Okay, mga kamotek, no? So, ngayon, eto na po, Mobile Legend na tayo. Check muna natin yung settings. Ilagay natin sa medyo matataas na settings.
Ayan, nakita natin. Graphics yun, high graphics. Ayan, high graphics tayo. Let's play! Ayan na. Ayan pa mga kamotek ha. So far, maganda ang performance. Very smooth. Okay, battery yung kanyang graphics, mga kamotek. Ayan. Colorblind filter on. Wag na. Ito mga kamotek ha. Inon natin lahat ng inon na natin lahat ng mga dapat i-on para ma-maximize natin yung graphics talaga. Ayan ha. So, lahat po ng graphics po ng Mobile Legends, inon po natin para ma-maximize natin. Kikita po natin na hindi po siya naglalag, mga kamotek. Very well performing po itong ating Redmi 90. By the way, this is powered by Qualcomm Snapdragon 662 octa-core and Adreno 610 GPU. Okay? Yan yung kanyang performance, mga kamotek. Maganda. Okay, mga kamotek, no? Dito tayo ngayon sa Harbor View dito sa Manila. Subukan natin itong performance nitong camera, nitong Xiaomi Redmi 90. So, kukuha tayo ng mga clips galing sa phone na to para makita natin kung ano ang performance ng kanyang camera. Mas gusto ko itong background na to. So ngayon, I'm using itong main camera niya, yung kanyang wide. We're now using a wide. Shoot at 12 megapixel. Kung gusto natin gawing 48 megapixel, may option siya for 48 megapixel shoot. Nandito lang siya. Okay, so ayan, 48 megapixel. Ayan, nakalaki yan. 48 megapixel. I'm going to shoot with more 8 megapixel. Ayan. So, we also, pwede rin natin siyang for ultra wide. Yan, isama natin tong pangka na to. Okay. Ang ultra wide niya is shoot at 8 megapixel. At yung kanyang zoom, you want to shoot it in zoom, ito po ang zoom. Yan. Okay, so yan po mga kamotek ang quality na nakukuha natin dito sa Xiaomi Redmi 90. So ngayon, subukan naman natin yung front camera niya. Okay, yung front camera niya by the way is 8 megapixel. So magsa-selfie tayo. Okay, ayan. Yun. Yung paganyan. Okay. So, yan yung kanyang selfie. By the way, meron din siyang, so if we're going to shoot portrait, yung kanyang pang fourth lens dito is yung para sa background niya. So, kagandahan sa portrait, pwede nating i-adjust yung aperture. Okay mga kamotek, so ngayon we're going to try to shoot a video on this phone. Okay, so yan, so now we're shooting video. So makikita natin, ayan po ang quality ng video natin. By the way, ang video natin, again, this is a 1080p with 30 frames per second. Yun ang kanyang capability ng video na to. Okay, if going to walk, kung maglalakad tayo, ayan. So, hindi siya ganon ka-stabilize. Okay, so ayan, makikita natin, medyo shaky siya ng konti because wala namang stabilization ito. But then again, it's a very good performance. Okay, dito tayo, balik tayo doon. Ayan, no? Okay, ang ating videographer. So, try naman natin ng selfie camera. Make a video. Ayan, kung kayo ay magbablog at gagamitin nyo tong phone na to for vlogging, ganito ang magiging effect nyan. Maganda,
Very nice, ha? I can say, parang gusto ko na tong phone na to. Or I can say, maganda yung quality. Yun ang pinakamaganda rito. Yan. Okay yung quality niya, mga kamote. Alright, no? This pasado! Okay, mga kamotek. So, nakita na natin itong ating Redmi 90. So, anong masasabi natin dito? And kanino to natin maire-recommend? Number one, ang nagustuhan ko sa cellphone nito is Full HD, 6,000 mAh battery, dual stereo speaker, at with a large display na IPS Full HD. Plus, yung kanyang 4 na camera sa likod with ultra-wide lens. Sa tingin ko, hindi na kayo lugi doon. At again, Xiaomi to. Xiaomi, alam natin yun, is very promising brand. Isa siya sa mga sumisikat na brand ngayon at hindi na siya nagpapahuli. With that, I can really recommend this phone. Palagay ko, matutuwa kayo dito. So, okay ba tayo doon, mga kamotek? Kung nagustuhan po ninyo itong ating unboxing at first impression dito sa Xiaomi Redmi 90, mag-subscribe ka na. At i-hit mo din yung bell button nang sa ganun sa mga next video natin ay manonotify din namin kayo. So with that, mga kamotek, lagi ko sinasabi, God bless and keep safe.